Good morning! What's up guys? Good morning Bicolandia. Andito tayo ngayon sa Robinson's Place Naga at pupunta tayo. Tuturo ko sa inyo kung saan ang papunta ng LBC Naga Hub. May pipick upin tayo doon na sapatos. Regalo sa atin ng ating kumpare. Yan, shout out sa mga taga Naga. Let's go, na tayo. Lobat pa. Yan, mawala naman ang rides natin guys ngayong umaga. Summit Hotel, shoutout. Baka naman. Ito guys, dire-diretso lang ito. Dito sa ano to, Almeida Highway. Yan natin kung bukas ang LBC ngayon. Siraan. Kadena ata. Yan guys, may makikita kayong LBC Naga Hub Delivery. Yan, kanan tayo dyan. Pasok tayo dito. Ito guys, ito ang papuntang LBC. Ito yung mga ano, hintayin natin bumukas. Ayan, dito na tayo sa LBC Naga Hub. Ayan, maaga tayo kasi may lakad pa tayo mamaya eh. Ayan o, makikita nyo, ito ang warehouse nila guys. Tatanong natin kung nandito tatong ano tayo dito. Ayan guys, sa mga ano natin dyan, kaurago natin dyan, ito ang LBC Hub dito sa Naga City. Yan, hanapin nyo na ito, yung pinakagwapo doon na ano, si pare ko. Dapat kuya? Ayo, sarado. Sarado. LBC Hub, let's go. Tayo sa bahay. O dito, may dadaan. Dati maputik dito eh. Ngayon sementado na guys. Ganda na. Tsaga kami dati dito pag nag-deliver kami. Grabing putik eh. Yan, sinemento na guys. Ito, along Almeida Highway lang to guys, oh. Yan. Pag galing kayong ano, sentro, sa kanan sila. Unahan lang siya ng Robinson's Place Naga. Robinson's Place Naga. Una na siya ng Summit Hotel guys, ang LBC. Walang tayo na i-joyride. Touchdown, San Fernando. Guys, okay na tayo sa bahay. Ayun ang ulan. Hindi pa natin nakuha ang ating sapatos. I-deliver na lang bukas. At
dito ko rin din tatapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat. Nabigyan naman tayo ng stickers, mga bago nating mga followers and bago nating mga subscriber. Salamat sa suporta. Aso, laging tandaan, mag-ingat lagi sa daan. Peace out.